Mm. Hi mga kawaw! Welcome back to Maggie's Cuisine! Hi mga kawaw! Welcome back to Maggie's Cuisine. Today's video po, ang imumukbang ko po ay spicy garlic buttered tahong. Bali, 2 kilo po to siya. I-bless muna natin yung food bago tayo kakain. Amen. Sa lahat pong hindi pa kumakain dyan, sabayan niyo po ako, kain po tayo. Unang subo para sa inyo. Unang subo po para sa inyo. Kain po tayo. Mga nasa live chat po ngayon, kain po tayo. Sabayan niyo ako. Mga maanghang po to siya. Daming hiling nalagay ko. Sa mga mahilig sa tahong, kain po tayo. Ang sarap po ng tahong ko. Tinatanggal ko yung ganito. Hindi ko kinakain. Anghang siya. Pero masarap. Masarap talaga yung maanghang. Aside sa sili na nilagay ko, nilagyan ko siya ng chili powder tsaka chili flakes. Sobrang malasa siya tsaka garlic powder. Sobrang malasa tsaka maanghang. Masarap.
Grabe. Sarap ng ganito. Lasa ng tahong. Sobrang anghang na. Pero masarap. Oh. Panalo.
Ding subo po. Grabe. Sarap. Shoutout po sa mga solid mukbangers, sa lahat po ng mga Pinoy mukbangers at Pinoy YouTubers, at saka ASMR mukbangers, shoutout po sa inyo. Shoutout po sa Team Matibay, lalo na ka Ma'am Christine Cecil Ogawa, sa anak niyang may vlog, Maria Chance Vlog, paki-like, subscribe din po. Thank you po. Shoutout po kay Mamita Brenny Lagangan, shoutout Mamita. Shoutout po kay Jessie Pastrana, Stella Batusin, Nancy Susun, Alma Paredes, Jason Laksamana, shoutout po sa inyo. Sa mga members po ng Magis Cuisine, Twinnie Kalalang, Chibi Rosel, Music Pisces, sa Sulit Kao po, Jovel Yamamoto, paki-like at subscribe po, meron po siyang YouTube channel. Sa bagong members po ng Sulit Kao, Sisikoy Charito Pangan, meron po siyang YouTube channel po, paki-like at subscribe din po. Sa Support Di Kao po, Arceli Biones, meron po siyang YouTube channel po, paki-like at subscribe din po. Thank you so much po. Huwag po natin kalimutan po, El Bilingan po, paki-like at subscribe din po. Thank you so much po. Shoutout po kay Nor Delicilio sa Dubai. Shoutout Silingan. Shoutout po sa kababayan natin sa New Zealand, lalo na po kay Jess. Shoutout po Jess. Shoutout po sa mga Team Katortol. Shoutout po sa inyo. Shoutout po kay Belle from Lapu-Lapu. Shoutout Belle. Shoutout po kay Queenie Kalalang. Sa asawa niya si Ruel, Jera, Nicole, Shello, sa mama ni Ruel, si Ma'am Aida. Shoutout po sa inyo sa Kalalangs family. Shoutout po kay Chivi, kay Alren, Casey, AC, sa Sarati family po. Shoutout po sa inyo. Shoutout po sa Litaya, Pangasinan. Shoutout po sa inyo. Shoutout po kay Mama Dita, saka sa Rosel family. Shoutout po sa inyo. Shoutout po kay Mian, kay Greg, kay MJ, kay Sofia, kay Isabel. Shoutout po kay Ruel, kay Toret, kay Precious. Shoutout po kay Mami Edin, tsaka kay Daddy Darwin. Shoutout po sa inyo. Shoutout po kay Ate Adot, kay Ate Eva, kay BJ, kay Gab-Gab, kay Kulain, kay Maureen, kay Chris J, kay Kuya Bining, kay Tatay Bintora, kay Nanay Yuning. Shoutout po sa lahat ng taga Danao, Calbayog. Sa lahat po nanood sa premiere ngayon, sa lahat po ng mga silent viewers, sa lahat po ng bago subscriber po ng Magis Cuisine, thank you so much po. Shoutout po sa inyo. Kung bago ka pa lang nanood sa channel na to, please po, paki-like and subscribe din po at i-share yung video. If you like this video, please like, share, and subscribe. If you like this video, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo kapag may bago kaming videos. Thank you for watching. Bye-bye. God bless.